guys! And welcome to my channel. I-share ko sa inyo ngayon yung iba't ibang klase ng client na na-encounter or na-meet ko sa aking online career. So, malay nyo, in the future, ma-meet mo rin sila. Who knows, right? So, kung gusto nyo ang topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So, without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko. Basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na videos na i-upload ko every week. Okay? So ito sasabihin ko sa inyo ay in no particular order. So kayo nang bahalang magsabi kung sino sa tingin nyo yung pinaka-worst or pinaka-challenging na client na ayaw nyong ma-meet in the future. Pero sa ating online career, hindi natin may iwasan na makamit ng mga gantong tao, okay? So, the first one ay ang tinatawag kong messy client. Yes, bakit messy client? Sila yung mga client na magulo. Magulong kausap. So, merong mga client na during the first or second meeting nyo, as nagkakasundo kayo, ano man yung sabihin mo, uma-agree siya. And nagkakasundo kayo sa lahat ng bagay and na-approve niya, okay? And then during the process, gumagawa ka na or kahit na or nasa kalagitnaan ka na, bigla siyang mag-message sa iyo na from accrual magiging cash basis na pala or cash basis to accrual. So may mga ganong client. So magulo siyang kausap. And then meron din namang mga client na, for example, nung una mong tinanong in-email or in-Skype or Slack, kung ano mang communication way na meron kayo, sabi niya, itong transaction, mga transaction na ganito, sa ganito mo ipasok. And then later on, bigla siyang mag-message sa'yo na, itong transaction na to, hindi to dito. I-move mo siya sa category na to. So, magulo siyang kausap. What if 1,000 or hundreds yung transaction na nirecord mo sa ganitong account na hindi pala dapat. So, magulo and time consuming talaga siya. Meron din naman na halimbawa, one-time project. Tapos mo na yung report. Sinubmit mo na. And then, maya-maya mag-i-email sa'yo, Oh, sorry, Jeanette. I forgot. Here are my business expenses na hindi ko nasabi sa'yo. Meron pala akong business expenses na binayaran ko through my personal funds. So, can you please record it? And then, magulo, diba? So, tapos ka na, may gagawin ka pa pala. Okay? Meron din namang mga client na binigyan ka ng list ng bank. So, ayan, nakalista lahat. So, maliwanag ang pag-uusap nyo. And then, later on, tapos mo na yung report, sasabihin sa'yo, parang may kulang ka sa report. Hindi ganito yung amount na ina-expect ko. Can you check? Check mo na ulit. Sabihin mo, wala talaga akong makita ng transaction na ganyan. And then later on, mag-i-email siya sa'yo na, oh, sorry, I forgot to add. Meron pala akong business card na hindi ko nasama sa list. So, can you record it, please? So, mga ganun klase ng client na magulong kausap. And time-consuming sa part nating mga bookkeeper or accountant, right? Okay? The second one is tinatawag kong the mixer. Yes, bakit the mixer? From the word itself, mix, sila yung mga client na pinag-mix yung business and personal expenses. So, for example, merong business card si client, pero dun sa business card na yon, 50% personal expenses. Sa part nating mga bookkeeper or mga accountant, napaka-challenging nun. Bakit? Kasi, mahirap mag-categorize ng isang transaction kung hindi mo alam na business to or personal to. Kasi siya lang nakakaalam kung ito ay business o this is personal, di ba? So, ngayon, matatagalan yung process mo. Imbes na alam mo na siya kung paano i-record na. For example, alam ko, ito, office expense to. So, i-record mo na sana siya. Pero since alam mo na pwede siyang business or personal, then hindi mo muna siya i-record. So,
So, ganun siya kagulo. And then, so, anong magandang remedy dyan? So, kung alam mo na at the beginning na, okay, si client, mixer, then, what you can suggest is, sabihin mo sa kanya, lalo na kapag ito ay ongoing bookkeeping, meaning monthly mo siya gagawin, you can suggest na please from starting now, can you please separate your business and personal expenses? So, going forward, it will not be difficult for me to record every transactions in your bank. Kasi, halimbawa, this month, itong transaction na to, sabi ni client, business. Pero, the next month, since alam mong minimix niya yung personal and business, the next month, nag-occur ulit yung transaction na yun. Siyempre, magda-doubt ka pa rin kung i-record mo ba siya as business or personal kasi hindi mo alam kung business nga siya or personal. So, you have to ask the client pa rin. So, what if si client A yung number 3 sa list ko? Siya yung tinatawag ko na the hard to talk to clients. Bakit hard to talk to? Kasi, ito yung mga clients na on the first meeting, second, third, fourth, magandang kausap, as in responsive, mag-email ka, let's say 24 hours, magre-reply siya, or 48 hours, mag-message ka sa Skype, sa Slack, or sa WhatsApp, nagre-reply agad. And then, after a few weeks, or 1 month, sabihin natin, hindi na nagparamdam. As in, kahit anong gawin mo, kahit tawagan mo, hindi ka sinasagot. So, sila yung mga client na hard to talk to. Kasi, kahit anong chase mo, iniiwasan ka, may mga queries ka na tinatanong, hindi ka masagot. Kasi, hindi mo alam kung anong nangyayari sa kanya, hindi mo alam kung okay pa ba siya, or may pinagdadaanan siya, or busy lang siya. So, hindi mo alam ano na yung approach yung gagawin mo kasi hindi mo na alam kung paano ka pa magpapapansin sa kanya at paano ka pa niya mapansin. Tapos, minsan, yung mga hard to talk to na clients is sila pa yung mga tipo ng client na hindi na nga nag-reply, hindi na nga sumagot sa email mo, and then at the end of the month, maghihingi ng report. So, paano mo matatapos yung report kung hindi ka nakaka-receive ng sagot sa mga tanong mo? So, yun yung mga client na napaka-challenging maging client and worst, I think. Okay? The fourth challenging client na pwede nyong ma-meet in the future is the delinquent client. Sila yung mga client na nag-agree sila sa rate and then sa terms of payment, kung kailan siya due sa'yo. And then, biglang hindi na nagparamdam at hindi na nagbayad. Sila yung kahit anong chase mo, sila yung tipong nagre-reply naman, pero kapag yung bayaran na, napakahirap magbayad. Ang daming rason na hindi sila makapagbayad. May mga client na nagre-reply and then sasabihin sa'yo na, Oh, sorry, Jeanette, I'm busy at the moment. I'll get back to you later. tapos hintay ka na naman ng later, hanggang tumagal na ng linggo, later pa din. So, sila yung mga client na mahirap magbayad. And ilang client na na-experience kong ganito? Tatlo na yung na-experience ko. Nung mga una, ang galing, nasa oras magbayad. And then, after 2 months, hindi na nagbabayad. Pero, nagpaparamdam. Okay? Yung panglima sa listahan ko ay ang tinatawag kong the finder. The finder. Bakit? Kasi ito yung mga tipo ng client na, alam mo yung confident ka na dun sa report na ginawa mo, as in, dinouble check mo. You make sure na everything is recorded. Pero ito yung tipo ng client na kahit anong galing mo, hahanapan kanya ng butas. Para lang may masabing, oh, this is wrong, you have to correct it. Parang, alam mo yun, basta humahanap talaga sila ng butas para may makita silang mali sa'yo. Kahit napakasimple. So, ganun, ito yung mga worst client na hindi mo alam kung gugustuhin mo pang mag-work going forward kasi worst. The last one is yung tinatawag kong the perfectionist. May mga tao talaga na perfectionist and para sa akin, hindi sila yung mga ideal client ko. Parang hindi ako tatagal sa kanila. Ito yung mga tao na,
Actually, wala pa naman ako na-experience na ganito. Pero, nasisense mo na siya during the interview. Kung anong klase ng personality meron siya. Sa part ko ha, yung pag sinabi kong perfectionist, ito yung mga client na na-experience ko during the interview na. Sila yung mga tipo ng client na tatanungin kanya ng mga accounting questions like, kapag bumili ka ng ganito, anong entry mo? Kapag sales, ano ang entry? Kapag discount, ano ang entry? Kapag ganitong account, anong normal balance? Kapag back balance, naging negative, saan siya makikitang reports sa balance sheet? Yung mga tipong ganun ba? Yung parang during the interview, gusto niyang malaman kung perfect ka ba, na gusto niyang maging bookkeeper, sobrang talino na dapat alam mo talaga, bawal ka magkamali. No! God, please, no! Yung parang isang mali mo lang, hindi ka na niya mapapatawan. May mga ganong client talaga. And naka-experience na ako sa interview ng ganon. And minsan ma-share ko lang, naka-experience talaga ako na tinanong niya ako from, ang dami niya questions, siguro 20 na about accounting. So, anong entry sa ganito? Anong normal balance ng ganito? Mga ganun-ganon. Basta, ang dami niyang tanong sa accounting at hindi sa software, okay? Siyempre, nasagot ko yung tanong niya, pero may mga mali din ako. Siyempre, hindi naman ako perfect. So, may mga tanong siya na hindi ko nasagot or nasagot ko, pero sa time limit na binibigay niya, talagang hindi mo masasagot ng tama. And then, at the end, nung tinanong niya ako kung happy ako mag-work sa kanya, ang sagot ko, no. No! God, please, no! Okay, so you have the right to choose your own client. So, kung sa tingin mo hindi ka magiging masaya sa client na yon, kahit sabihin mo na first client mo siya, kung sa tingin mo hindi ka magiging masaya, then don't go for it, okay? Marami pang client dyan na magkakasundo kayo and mas mapapatunayan mo or mas ma-appreciate yung effort mo. And that's my 6 challenging clients na na-experience ko na or na-meet ko na, and I think there's more kasi online work is sobrang malawak and iba't ibang klase ng tao talaga yung makikita at makakasalamuhan natin dyan. Okay, so sana may idea na kayo ng iba't ibang klase ng client na pwede nyo makilala sa inyong online career. So, I'll see you on my next video. Bye!